Oh. Tulog ka pala dito. Nakagawas, Hira? Nakagawas? Kaya gabi na ba niya? May signal ka? Ang rescue, gitawagan na pa doon na siguro sa na Lord again. Hay, ano mga tao dito? Ambot ang tao, hain. Uy, ano ba? Manandaglagan ba? Ang mga tao ba na sa loob? Ay, sorry. Gintawagan na nira. May kuan diri nang gawas sa dapat sa telepon. Bata pa niya ba? Nakaradlo. Mama. Hay, manira lula. Ada hira lula? Kira Ate Tintin, okay, rescue Lord, please Lord. Ikaw ang kalmahanan ng tanan Lord. Ito na lang ito nga wire, may madisgrasya lang ito. Waray man kuryente te. Pero ito yaon, nagbibitay. Lord, ikaw ang kalmahanan ng tanan. Tita! Tita! Upay, nakagawas ka. Hira lula, hay man. Upay, sige. Lord. Adi kami barangay Ugbon. Ay man ang rescue Lord. Bangi may mag-ask nga waray tubig, waray awas ko. Kasulat ini kalau yo. Kasulat kalau yo. Tahu. Oo. Maabot to. Kira ini, maabot.